ako nag-close. Kasi nakaraan, di namin namalayan na tumas pala kami di nakabigay sa butiko na di namin nahabol ba? Oh, so nice. Wala na agad din yung charge. Takbo lang doon mo. Hi! Dito po kami sa Andrews Ridge. Aray. Oo. So, ikot-ikot kami muna ngayon dito. Kasi hinihintay pa namin yung iba namin kasama kasi late sila. It's a private-owned property and hindi pa siya bukas sa public. Yes, so, nauna so- kami dito. Alam mo na Yes, mga we're so connections. lucky that you don't have. Yeah! So, ipapakita namin yung view. Yes! The view. Grabe. It's so foggy. Yeah. Ang lamig dito guys. So, magdadala kayo ng extra jacket. Tsaka yung kakadal nyo. AMS! Okay. So, see you later. Yeah, may ang soyahan na. Ay, para. Mango bro. Oo, ipit. S'mores. Upaskin cream sticks lang, na chocolate. Ano steak? Bay, ugad din. Minyan pag maundang daw. Lahan. Dugay mo na sila matulog daw. Dugay, ginawa bisita. Tira nila tong pan, Solera. Iya ako. Pero wala na lang ito itong. Sure ko tong long neck lang man. Palang siya Basta sa side. No? Point sa bisita. Wala na siya nag-everything. Ay, Kaya ko sunod. yung putok. Pagbilawan. Nerd. Slide na lupok. Flashlight. Na, okay na. Dapat Maliwanag na. mag-picture kayo, yung nandiyan kayo lahat. Tama, sabay tayong sabog. Hello, pagkakas Okay. Okay, sayaw na. Nang mawala. Guys, pwede mag tupad ko na guys. For the content. Pinit ka na dito mo ba? Gang. Welcome to Baguio. Yung category unlock. Uy, gaulan. It's raining in the morning. Patulog ka mamayad. Ako wala. Lubat na ni, oh? Lubat ni? Naka-on yung flashlight. Eh, laki kwan.